Alright, so magandang hapon sa lahat ng mag-delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Gigi, Sunga. Okay, so Forex Scam, di ba? Marami ngayon ang mga kumakalat na scam sa Forex, alright? So linawin lang natin ang issue, okay? Linawin natin kung sino ba yung mga scammer, ba't kayo na-scam, okay? Unang-una, ang Forex po, ang Forex investment is not a scam, okay? So it's a trading, it's an investment na maayos, okay? Pero kailan ba nagkakaroon ng scam sa Forex? Nagkakaroon ng scam sa Forex pag pumasok na yung mga scammer, okay? Pag nagkaroon na ng mga fake na companies o may mga company na hindi legit o company na may masamang hangarin sa lahat ng mga investors. Diyan po nagkakaroon ng scam sa Forex. Meron po kasi nag-message sa akin at para siya nagagalit. Kasi may mga videos ako at I think I have 3 videos about Forex, okay? So, hindi po lahat ng nag-endorse ng Forex part ng scam ng Forex, alright? So, depende po yan sa company. And as far as my YouTube channel is concerned, may isa lang po tayo in-endorse na company. That's InvestPro, alright? From Nueva Ecija. And kinukumusta ko naman po yung ating mga nag-message ay nag-invest dyan. Okay naman sila. And I just talked to one of the founders of InvestPro. Okay naman. I talked to him yesterday. So, maayos naman, intact ang pera ng mga investors. So, ang ibig sabihin po, depende yan sa company na pinaglagyan mo ng pera. Kaya nga, I keep on giving warning na hindi pwede kasi na sobrang laki ng interest ng iyong pera. Pag sobrang laki na 30%, 40% in a month, so, mag-isip na tayo. Baka sobrang laki naman ng binibigay na profit sa atin. Baka hindi na siya realistic. Okay? So, we need to, dapat mag-ingat tayo doon. Okay? So, isa-isa natin ang point. Number one. So, sa lahat po ng mga nag-invest, kung nag-invest kayo sa InvestPro, and may problema kayo sa pera, or sa investment nyo, message nyo ako, i-assist ko po kayo sa InvestPro. Alright? If InvestPro po yan. Pero, pangalawa, kung ibang company, hindi po yan. So, hindi natin kilala yung mga companies na yan. As far as my YouTube channel is concerned, isang Forex company lang po ang ating in-endorse. That's InvestPro. At maayos naman po siya. Alright? So, third, babalan na rin sa ating sa lahat ng mga nanonood sa Forex. If you are to venture into Forex investment, mag-ingat tayo sa mga companies na sinasalihan natin. Hindi first time mo makausap, invest ka na agad. Or minsan, like, another way to make sure yung pera mo, mapupuntas talaga sa company na yon. When you deposit your money for investment, dumirekta ka po sa company. Hindi ka dapat maghulog dun sa person, dun sa tao. Para sa investor po, lahat ng nag-invest dyan, direct sa company. Hindi siya hinawakan ng isang tao. Hinawakan siya ng company. So, if you are giving your money sa lahat ng mag-invest sa Forex, make sure direct sa company. And try to review yung company, ano yung track record niya, di ba? Alam nyo, bago ko in-endorse ang InvestPro, I went to their office talaga. Pinunta ko yung office, ilang beses ko nakausap si Sir Joma, ilang beses ko nakausap Sir Eric, ang mga staff nila. Tinignan muna natin talaga kung kung legit ang company. And nakita naman natin, may office sila sa Nueva Ecija, maayos po silang tao. Alright? So, sa lahat ng mga nag-iisip na mag-Forex, last na lang, babala sa inyo, be careful sa company na inyong pag-invest. Kung saan nyo invest ang pera nyo. I know it's a hard-earned money, kaya ingat po tayo. Okay? Doble ingat. Alright? So, ulitin natin ulit. Last, sa lahat ng mga nag-invest sa InvestPro, na kung meron kayo, nagkakaproblema kayo, at nakausap ko po kayo, so, message kayo, kausapin natin ang InvestPro. Pero I think wala naman tayong problema sa kanila. Okay? Alright, so, yan ang ating official statement ng Doc Gigi Sunga YouTube channel ko sa lahat ng mga nagtatanong tungkol sa Forex Scam.